sa China, sinagasaan ang humaharurot na kotse. Ang lagay nila atin pong aalamin mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores, ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. Chinese Navy vessel na nasangkot sa BANGGAAN, wala na sa West Philippine Sea. Pilipinas, malapit nang maabot ang universal healthcare para sa mga Pilipino. Mga tao biglang nawawala matapos sa marahas na protesta sa Indonesia. Chinese President Xi Jinping at Russian President Vladimir Putin nagsagawa ng bilateral talks sa Beijing. At mahigit sa 1,000 katao sa Sudan patay matapos matabunan ng lupa dahil sa landslide. Sa West Philippine Sea, ang barko ng Chinese People Liberation Army o PLA Navy ship na sangkot sa BANGGAAN noong Agosto. Ayon sa National Maritime Council o NMC, hindi na nila ma-monitor ang PLA Navy Ship 164 sa loob ng West Philippine Sea matapos ang insidente sa Bajo de Masinloc. Mula sa nangyaring banggaan ay nagdulot ng matinding pinsala ito sa forecastle ng barko ng China Coast Guard. Ayon sa ulat, kinukumpuni ang naturang barko sa naval base nito sa Hainan, China. Ayon naman kay NMC Undersecretary Alexander Lopez, walang epekto ang nangyaring insidente sa provisional understanding sa pagitan ng Pilipinas at China. Bahala na anya ang Department of Foreign Affairs o DFA at ang Chinese counterpart nito na mag-usap sa issue. Sa kabila ng tumataas na tensyon, nangako ang pamahalaan na patuloy nilang imo-monitor ang lahat ng aktibidad ng mga barko at eroplano ng China sa West Philippine Sea. Normal na pangyayari ang dahilan ng pagtaas sa ilang water features sa West Philippine Sea o WPS bunsod ng weather disturbances. Yan po ang naging paliwanag ng Philippine Navy patungkol sa mga tambak na durog na coral sa may Hasa-Hasa at sa Bina Shoal at sa Sandy Cay. Ang paggalawaan nila ng mga alon o weather disturbances ang nagtaboy sa mga coral papunta sa mababaw na bahagi ng WPS. Binanggit din ng Philippine Navy na may mga ulat itong natanggap tungkol sa pagtatapon ng durog na coral sa mga nabanggit na water features. Subalit sa pakikipag-ugnayan nila ng ahensya sa Philippine Coast Guard at sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, wala naman nilang nakita ang mga itong sasakyang pandagat na nagtatapon ng durog na coral sa WPS. Pinangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos ang pagbubukas ng Hyundai Shipyard sa Subic, Zambales. Layunin ng Pangulo na buhayin muli ang shipping industry ng bansa na ayon sa kanya ay malaking tulong sa pagpapalawak ng shipyard capacity at dagdag trabaho para sa mga Pilipino. Ang nasabing shipyard maaaring magbigay ng trabaho sa 4,300 mga Pilipino sa taong 2030. Ayon pa sa kanya, taong 2014 hanggang 2018 ay kinayang makapag-produce nito ng 1.3 to 2 million gross tons na katumbas ng 20 oil tankers o 30 large container ships hanggang sa magsara ito noong 2019 dahil sa bankruptcy. With Hyundai Heavy Industries investing in Subic, our shipyard capacity will significantly increase from 1.3 million to 2.5 million deadweight tons. From handling 4 to 5 massive oil tankers to about now 8 of those ships. But more than size, of the ships that we build, this means that we can accommodate vessels with higher volumes, boost our export potential, and create more jobs for our Filipino workers. Dagdag pa ni Marcos Jr., aabot sa 30% ng mga seafarers sa mundo ay mga Pilipinong maaasahan sa seafaring industry sa araw-araw. Umabot na sa halagang $130 million ang ininvest ng HD Hyundai Heavy Industries Philippines o HHIP na inaasahang tataas sa $180 million sa katapusan ng taong 2025.
nasa 80% na ang progress ng universal healthcare para sa mga Pilipino. Ito po ang binigyan din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagbisita nito sa Bataan General Hospital and Medical Center para suriin kung naipatutupad ba ng maayos ang Zero Balance Billing Program. I'm very happy that we are instituting this program. I think it's been a long time coming and I'm glad malapit na tayo umabot talaga sa universal healthcare. We are 80% of the way. Kulang na lang, kaunti na lang at matutupad na natin yung universal healthcare. Ayon sa Pangulo, epektibo sa 78 government-run hospitals ang zero balance billing at dahil dito, aabot sa halos 3,000 pasyente ng Bataan General Hospital and Medical Center na ang nakinabang. Committed anya ang Pangulong maabot ang matagumpay na universal healthcare system sa bansa. Sa ilalim ng Zero Balance Billing Program, wala nang babayaran ng mga miyembro ng PhilHealth na maa-admit sa basic o ward accommodation ng Department of Health Hospitals sa oras na sila ay ma-discharge. Kinumpirma ng Philippine Embassy sa Beijing na magpapadala ang Beijing ng isang trade mission mula China sa buwan ng Oktubre. Ayon pa sa embahada, layo ng trade mission na bigyan ng pagkakataon ang mga negosyanteng Chino na suyuri ng mga opsyon sa pamumuhunan sa Pilipinas. Ginawa ang anunsyo matapos ang symposium na binuo ng embahada at ng Philippine Trade and Investment Centers ng Department of Trade and Industry o DTI. Mula rito, nakipagtulungan ng mga opisyal ng Pilipinas sa Global Investment Council para mag-organisa naman ng isang investment mission. Ang pagpapadala sa naturang mission ay bahagi ng paggunita sa ika-50 anibersaryo ng diplomatic relations sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na pinagbawalan na ng International Criminal Court o ICC ang mga kaanak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na magbigay ng updates. Ayon sa bise, pinaalalahanan sila ng ICC Detention Unit ng kondisyon na bawal ikwento kung ano-ano ang mga nangyayari at pinag-uusapan sa loob ng kulungan. Ang tanging kinumpirma lamang ni VP Sara ngayon ay buhay pa ang kanyang ama. Samantala, malapit na maayos ang listahan ng mga miyembro ng pamilya Duterte na dadalo sa confirmation of charges hearing ng dating Pangulo sa September 23. Mapapanood rin sa Pilipinas ang pambihirang lunar eclipse ayon sa Pag-asa. Ayon sa State Weather Bureau, mapapanood ang total lunar eclipse bandang 11:27 p.m. ng September 7 hanggang 4:57 a.m. ng September 8. Sinabi rin ng Pag-asa na hindi na kailangang gumamit ng binoculars o kaya'y telescope para mapanood ang celestial event dahil madaling makita ang total lunar eclipse. Makikita rin sa celestial event ang tinatawag na blood moon pagsapit ng maximum eclipse ng buwan. Ang pangalan na blood moon ay nagmula sa mapulang shade na nabubuo dahil sa lunar eclipse. Epektibo na ngayong Setyembre ang taas presyo sa liquefied petroleum gas o LPG. Sa anunsyo ng Petron Corporation na dagdagan ng 20 centavos ang presyo ng kada kilo ng kanilang gasul. Katumbas ito ng dagdag na 2 pesos and 20 centavos sa kada 11 kilos na tangke. Noong Agosto ay tinapyasan ng Petron ang presyo ng kanilang LPG ng 2 pesos and 50 centavos kada kilo. Wala naman naging paggalaw sa presyo ng LPG na sulain ngayong Setyembre. Sa datos mula sa Department of Energy, ang presyo ng 11 kilogram cylinders ay aabot ng 792 pesos and 50 centavos hanggang 1,000 pesos, 62 pesos and 50 centavos para sa buwan ng Agosto. Susunod, 20 katao nawawala sa gitna ng malawakang kilos protesta sa Indonesia. Chinese President Xi Jinping at Russian President Vladimir Putin nagsagawa ng bilateral talks sa Beijing. At libo-libo katao dumalo sa libing ng 12 Houthi leaders na napatay ng Israel. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together. Sa NET25. Sa NET25. Katao ang patay at nasa 23 naman ang naitalang nawawala sa nangyayaring protesta sa Indonesia. Ayon sa Commission for the Disappeared and Victims of Violence, 20 sa 23 na missing persons ang hindi pa natatagpuan. Dagdag pa ng ahensya, ang mga nawawalang tao umano ay nanggaling sa Java Island, pati na rin sa Central Jakarta, East Jakarta at North Jakarta. Inaresto naman ng kapulisan ng nasa 1,240 mga rallyista buhat ng magsimula ang kaguluhan noong Agosto 25. Isang military parade ang inihanda ng bansang Vietnam para sa pagdiriwang ng kanilang araw ng kalayaan. Napuno ang mga kalsada ng Hanoi ng libo-libong katao na nakikiisa sa selebrasyon at nanood ng parada ng mga sundalo. Masaya at sabay-sabay na winagayway ng mga tao ang bit-bit nilang maliliit na watawat. Ginugunita rin ng bawat isa ang ika-80 taon ng deklarasyon ng kanilang kasarinlan mula sa kolonyal na pamamahala ng mga dayuhan sa kanilang bansa. Mình đã rất xúc động khi các cái khối đi qua và thật sự là biết ơn những cái người mà đã gieo thanh xuân mình cho cái nền độc lập của Việt Nam ngày hôm nay. Em cảm thấy rất là vinh dự, tự hào và cảm thấy cực kỳ hạnh phúc ạ. Cảm thấy rất là yêu hòa bình, yêu đất nước Việt Nam và cảm thấy rằng là cái giá trị của độc lập tự do thật là tuyệt vời ạ. Ibinida ng Vietnam ang lakas ng kanilang puwersa militar sa parada, kabilang na po rito ang pinakamoderno nilang mga armas at sasakyan. Kagaya na lamang ng Mi-171 helicopters at Su-30 fighter jets na gawa pa sa Russia, mga bagong submarines, tangkeng pandigma at advanced anti-ship missile system. Ipinakita rin ng Vietnam ang locally produced nitong drones sa parada. Lumahok din sa pagdiriwang ang ilang kinatawan mula sa China, Russia at iba pang mga bansa. Bilang bahagi ng Independence Day celebration, inanunsyo ng gobyerno na mamimigay ito ng 100,000 dong o $3.80 sa bawat isa sa kanilang 1 milyong mamamayan. $380 million ang gagastusin ng gobyerno para lamang ipatupad ang nasabing incentive. Bukod po rito, binigyan din ni President Long Chong ang amnesty ang higit sa 13,000 mga bilanggo. Halos isang siglong sinakop ng France ang Vietnam. Sinundan ito ng pananakop ng bansang Japan noong World War II. Formal na idineklara ng Vietnam ang kalayaan ito noong September 2, 1945 na siyang araw din kung kailan sumuko ang Japan sa mga allies. Ipinagpaliban ng opozisyong partido na People's Party ang pagpasya nito sa susunod na Prime Minister ng Thailand. Nagtapos ang parliamentary meeting ng partido kahapon ng walang nabubuong resolution, ngunit napagkasundo ang isasalin na lamang ang desisyon sa Executive Committee ng partido sa isasagawa nitong deliberasyon. Iginiit ng partido na kailangang ang bagong Prime Minister ay maihalal upang buwagin ang Parliament at mabago ang konstitusyon. Matatandaang noong Biyernes ay sinibak sa pwesto ang dating Prime Minister ng Thailand na si Paetongtarn Shinawatra na kaalyado ng Pheu Thai Party.
Itinigil na ng South Korea ang kanilang military radio broadcast na Voice of Freedom sa border ng North Korea. 우리 군은 오늘부터 대북 확성기 철거를 시작하였습니다. 이는 군의 대비 태세에 영향이 없는 범위 내에서 남북 간 긴장 완화에 도움이 되는 실질적인 조치를 시행하는 것입니다. 북한과의 사전 협의는 없었습니다. Ikinukonsidera ito ng iba bilang bahagi ng pagpapaluwag ng tensyon sa rehiyon ayon na rin sa Ministry of National Defense ng bansa. Ang nasabing Voice of Freedom ay bahagi ng psychological tactics ng Seoul laban sa Pyongyang kung saan naglalaman ito ng mga balita ukol sa pinaniniwalaan ng North Korea, pagpapaunlad ng South Korea at K-pop culture na layuning impluwensyahan ang opinyon ng mga taga-North Korea. Naglalayon itong hikayatin ang mga tao na umanib sa Seoul o mag-alsa laban sa opresibong rehimen ni North Korean leader Kim Jong-un. Matatandaang nag-resume ang broadcast matapos palubugin ng North Korea ang isang barkong pandigma ng South Korea, ilang taon na rin ang nakalilipas. Sa kabila po nito na maupo naman bilang presidente si South Korean President Lee Jae-myung noong Hunyo, una niyang iminungkahi ang pagpapahinto sa mga loudspeaker propaganda broadcasts sa border ng North Korea at ipinahayag ang intensyong buwagin ang tensyon at muling buksan ang dialogo ng dalawang bansa. Kung kaya't nagalok si Lee ng isang summit sa pagitan ni US President Donald Trump at North Korean leader Kim Jong-un. Subalit, tinanggihan naman ito ng North Korea at sinabing wala silang interes makipag-usap sa South Korea. Samantala, nakatakda namang bubisita si Kim Jong-un sa China ngayong linggo upang dumalo sa isang military parade kasama sina Chinese President Xi Jinping at Russian President Vladimir Putin. Marami ang nag-aabang sa nakatakdang pagkikita ni Chinese President Xi Jinping, Russian President Vladimir Putin at North Korean leader Kim Jong-un. Kasunod ito ng balitang dumating na ang tren na sinasakyan ni Kim sa Beijing. Dadalo ang Pyongyang leader sa Victory Day ng China kasama sina Putin at iba pang leader ng Shanghai Cooperation Organization Plus. Ang presensya ni Kim sa nasabing okasyon ay formal na kahayagan ng trilateral ties ng China, Russia at North Korea. Bago pumunta ng China, bumisita muna si Kim sa isang missile factory. Ayon sa mga geopolitical experts, mahalaga ang timing na ito dahil layon nila ng North Korea na ipakita ang nuclear power nito bago makipagpulong sa China at Russia. 5 prinsipyo para sa Global Governance Initiative ang inilatag ni Chinese President Xi Jinping sa Shanghai Cooperation Organization Plus o SCO Summit sa Tianjin. Sa harap ng mga lider ng SCO na kinabibilangan ni Russian President Vladimir Putin at Indian Prime Minister Narendra Modi, ipinahayag ni Xi ang kagustuhan nitong makipagtulungan sa lahat ng mga bansa para anya sa isang mas makatarungan at pantay-pantay na sistema ng pandaigdigang pamamahala. Binigyan din niya ang pagsunod sa sovereign equality, paggalang sa international rule of law, pagsasagawa ng multilaterals, pagtataguyod ng people-centered approach at pagtutok sa paggawa ng mga totoong aksyon. 我愿提出全球治理倡议，这是在我相继提出全球发展倡议、全球安全倡议、全球文明倡议之后，今天在这里呢，提出全球治理倡议，从各国一道推动构建更加公正合理的全球治理体系，携手迈向人类命运共同体。 Hinikayat din Xi na ang lahat ng mga bansa, anuman anya ang laki, lakas at yaman ay maging pantay-pantay na beneficiaries ng Global Governance Initiative. Kumasa naman sa isang bilateral talk sina Chinese President Xi Jinping at Russian President Vladimir Putin sa Beijing. Kabilang sa 20 world leaders na dumalo si Putin sa Victory Day sa China bilang komemorasyon sa pagkatalo ng colonial Japan sa pagtatapos ng World War II. Sa pulong, tinawag pa nito si Xi bilang malapit na kaibigan matapos ang mainit na pagtanggap nito sa kanya sa China. Ganon din ang naging tugon ni Xi. 尊敬的习近平先生和老朋友，很高
高兴在这里再次Но я уверен, что это и омрачит наше праздничное настроение. Namataan namang magkasamang naglalakad ang dalawang lider nang matapos ang bilateral meeting ng mga ito. Ayon sa mga report, pirmado na ang kasunduan ng Russia ang magsusupply ng natural gas, pati na rin ang paggamit nito ng bagong pipeline ng China para sa pinakamahal na gas project ng Russia na Gazprom, ngunit wala pang usapan patungkol sa presyo. Sinabi rin ng Foreign Ministry ng China na kapakipakinabang ang mutual cooperation nila sa Russia. 中俄一贯本着相互尊重、互利共赢的原则，开展包括能源在内的各领域务实合作。关于你提到的具体项目，建议向中方的主管部门进行了解。 Ayon pa sa mga report, naghahanda na rin si Xi na o sa inaasahang pagdalaw sa kanya ni North Korean leader Kim Jong-un. Pinaghihinalaan ngayon ng mga opisyal ng Ukraine na may kinalaman ng Russia sa pagpatay sa dating parliamentary speaker na si Andriy Parubi. Ayon sa Interior Ministry, naaresto ang suspect 52 anyos na bumaril sa dating opisyal ng Ukrainian Parliament sa Khmelnytsky region. Nagkunwari umanong courier ang suspect bago barilin si Parubi ng 8 beses sa lungsod ng Lviv noong Sabado. Pagkamat wala pang konkretong ebidensya, iginiit ng mga opisyal kagaya na lamang ni Vadim Onishenko ng SBU Intelligence na maaaring isang contract killing ang naganap na may impluwensya umano ng Russian Security Services o KGB. Nabatid na si Parubi, 54 anyos, ay naging speaker ng Ukrainian Parliament mula taong 2016 hanggang 2019 at isa sa mga pangunahing personalidad sa mga naging protesta noong taong 2013 hanggang taong 2014 na humantong sa pagbagsak ng pro-Russian president na si Viktor Yanukovych. Nagsilbi rin siya bilang kalihim ng National Security and Defense Council noong panahon ng pagsakop ng Russia sa Crimea. Batay pa sa naging investigasyon ng pambansang pulisya, maingat daw ang ginawang pagplano sa krimen, kabilang na ang pag-aaral sa galaw ni Parubi at paghahanda sa escape route. Був готовий загинути за Україну від російської кулі. Бо ми сьогодні прийшли попрощатися з тою людиною, яка дійсно є героєм України, це гордість України. І така підла рука вбивці сьогодні нанесла нашому суспільству такий дуже жорсткий удар. Ми втратили одного із своїх синів, найкращих синів. Lumikas magdamag ang mahigit sa 300 katao mula sa mga apartment building sa rehiyon ng Rostov matapos ang biglaang pag-atake ng Ukrainian drones sa lugar. Sinabi ng Russian Defense Ministry na nagpabagsak ito ng 13 Ukrainian drones sa rehiyon. Sinabi rin ng Rostov Region Acting Governor Yuri Slusar sa isang Telegram post na mayroong isang unexploded na drone shell ang nadiskubre sa isa sa mga apartment buildings na sinundan ng agarang paglikas ng mga residente nito. Dagdag ni Slusar na 3 katao kabilang ang isang bata ang nasugatan mula sa insidente. Inulat naman ni Rostov-on-Don Mayor Alexander Skriyabin na inilipat muna ang mga lumikas sa kalapit na eskwelahan upang malinisan ng mga bomb disposal experts ang paligid. Bumiyahe na po ang isang flotilla o dosay-dosay ng barko mula sa Barcelona, Spain patungang Gaza. Lula nito ang mga pagkain, gamot at iba pa medical supplies para sa mga nakihirapang tao roon. Si Raisa Mangilid po para sa report. Pagkahupa ng bagyo, pumalaot muli ang flotilla ng tulong mula sa Barcelona para sa Gaza. Habang pumapalaot ang mga barko, pinatunog nila ang mga bosina nito habang sumisigaw ng palayain ang Palestine.
Lula ng flotilla ang pro-Palestinian activist kasama si climate campaigner Greta Thunberg at si Game of Thrones actor Liam Cunningham. Layo ng mga barko na lampasan ang Israeli naval blockade upang makapagdala ng pagkain at humanitarian supply sa Gaza. Ito ay sa gitna ng lubhang pagkagutom sa teritoryo. Pero ayon sa Israel, ang naval blockade na itinayo noong 2007 ay para pigilan ang pagpasok ng armas na laan sa Hamas Palestinian Militant Group. Raisa Mangilit para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kikilalanin na ng Belgium ang Palestine bilang isang estado. Ang nasabing desisyon ay inihayag ni Belgian Foreign Minister Maxime Prévost sa United Nations Assembly. Ayon sa Belgium, ito ay kasunod ng hindi matapos-tapos na gulo at karahasan sa mga Palestinians at sa mga paglabag ng Israel sa international laws. Ang pagsuportang ito ng Belgium sa Palestine ay dagdag sa international pressure ngayon ng Israel dahil sa pananakop nito sa Gaza. Sasabay ang Belgium sa New York Declaration for Refugees and Migrants sa September 19 bilang daan sa pagpapatibay ng two-state solution na isinusulong ng United Nations. Matatanda ang nauna ng kilalanin ng Australia, Britain, Canada at France ang estado ng Palestine bilang pagkondena sa mga paglabag at pananakop ng Israel at nang maibalik ang kapayapaan sa rehiyon. Libo-libo naman po mga mamamayan ng Houthi ang dumalo sa libing ng 12 matataas na opisyal ng Houthi Group. Kabilang dito ang kailang Prime Minister matapos masawi sa pambobomba ng Israel noong nakaraang linggo. Ayon sa ulat, tinarget ng Israel ang isang pagtitipon kung saan nanood ng talumpati si Houthi leader Abdul Malik al-Houthi ang mga opisyal kung saan karamihan sa mga miyembro ng gabinete ng grupong Houthi ay nasawi. Tiniyak naman ng pansamantalang leader ng Houthi-led government na si Mohammed Miftah na maghihiganti sila at magsasagawa ng crackdown laban sa mga espiya. العدو هو أراد بهذه الجريمة الضغط على الشعب اليمني لتخفيض موقفنا لكنه سيواجه بارتفاع الموقف العسكري والسياسي والشعبي. الشعب اليمني شعب لا يقهر، الشعب اليمني شعب لا يخوف. والله لا نخشى الشهادة، إن الشهادة ألذ لدينا من ألذ الملذات في الدنيا، وقد خرجت من تحت الأنقاض وأنا نادم إني لم أفز بالشهادة. Samantala, kinondena naman ng United Nations ang pag-atake ng mga Houthi sa kanilang opisina sa Sana'a, Yemen, kung saan hindi bababa sa 11 UN personnel ang dinakip. Una rito, kabilang sa mga tinarget ng Israel ang Chief of Staff, Defense Minister at iba pang mga opisyal. Subalit, nananatiling hindi pa malinaw ang kalagayan ni Defense Minister Mohammed al-Atifi. Tumitindi naman ang tensyon sa pagitan ng Trump administration at mga lider ng Chicago, Illinois na karamihan ay Democrats. Ito ay dahil sa napipintong military takeover ng Pangulo sa lungsod tulad ng ginawa sa Washington, D.C. kamakailan. Si Leslie Gumarang para sa Balita. Balak na rin pasukin ni Pangulong Donald Trump ang kapulisan ng Chicago, ang ikatlong pinakamalaking lungsod sa bansa. Nagbababala ang Pangulo na i-deploy nito ang National Guard troops sa Chicago para labanan ng krimen doon. You know, when I have some slob like Pritzker criticizing us before we even go there, I made the statement that next should be Chicago because, as you all know, Chicago is a killing field right now. And they don't acknowledge it. And they say, we don't need him. Freedom, freedom. He's a dictator. He's a dictator. A lot of people are saying maybe we like a dictator. I don't like a dictator. I'm not a dictator. I'm a man with great common sense and I'm a smart person. And when I see what's happening to our cities, and then you send in troops, instead of being praised, they're saying you're trying to take over the republic. These people are sick. Ang paggamit sa National Guard ay nangangailangan ng request at coordination sa local officials. Pero para sa Pangulo, hindi na niya kailangan gawin ito. Tulad ng pagpapadala niya ng National Guard troops at Marines sa Los Angeles at Washington, D.C. Sagot ni Illinois Governor J.B. Pritzker, walang otoridad ang Pangulo na makialam sa kapulisan ng Chicago. This is not about fighting crime. This is about Donald Trump searching for any justification to deploy the military in a blue city, in a blue state, to try and intimidate his political rivals.
This is about the President of the United States and his complicit lackey, Stephen Miller, searching for ways to lay the groundwork to circumvent our democracy, militarize our cities, and end elections. Find a family who's enjoying today sitting on their front porch and ask if they want their neighborhoods turned into a war zone by a wannabe dictator. At para sa ilang Chicagoans, hindi kailangan ng federal intervention sa seguridad ng lungsod dahil bumababa naman ang bilang ng krimen dito. It don't make sense because crime has decreased in Chicago. It's not making sense. I'm out here every day, all day. The bottom line is the numbers are real. They come from the FBI. They've been confirmed by the Chicago Police Department. Everyone knows the facts, and the facts are that gun violence is going way, way down here in Chicago. And the last thing we need is federal troops coming in and escalating. Ayon sa statistic na Chicago, bumaba nga ng 30% ngayon taon ang bilang ng pagpatay at pamamaril sa lungsod. Pero may nagsasabi na hindi totoo ang datos na ito at dapat pa rin makialam ang Pangulo sa seguridad ng lungsod. I don't want to hear about this man being racist. I don't want to hear about white supremacy. I don't want to hear that he's a dictator. I don't want to hear any of that. We need help. It's been proven to work in D.C. They had the National Guard in the high traffic areas to free up the cops that would normally be there to patrol the high crime areas. I mean, it's going to do the same thing in Chicago. Crime has went down tremendously in D.C. when that happened. Crime has not gone down in Chicago. The numbers have gone down because they're playing with the books. The only people that believe crimes went down in Chicago are people that don't live here and people who have ties to the current administration. May mga opinyon din na ang pinupuntirya lang ng Pangulo ay African-American leaders at mga lungsod at estado na demokratiko. He is only targeting cities with African-American mayors. He's only targeting cities in blue states, even though red states have higher murder rates than blue states. So if he actually was serious about crime, he wouldn't be starting in Chicago. He'd be starting in Birmingham, Alabama. He'd be starting in Memphis, Tennessee. He'd be starting in St. Louis, Missouri. These are the places that have some of the highest per capita murder rates. But those Republican governors don't want troops in their streets at all. That's why they're sending them to Washington, D.C., and I'm sure they'll be willing to send them to Chicago and to Illinois. But they're not going to help us. Leslie Gumarang para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, mahigit sa 1,000 katao sa Sudan patay matapos matabunan ng lupa dahil sa landslide. Manny Pacquiao tuluyang magbabalik sa boxing. At Bini, pinarangalang Female Group of the Year sa 2025 Jupiter Music Awards. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon.
Ito ang NET25. Matatag, matapang, matapak. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Kalunos-lunos na lagay ang inabot ng mag-ina na ito sa China dahil po inararo sila ng isang kotse habang naglalakad lamang sa kalsada. Gabi na nangyari ang trahedya kung saan nakunan pa ng video ng CCTV ang ilang sandali ng insidente. Sa police report, nasa maling lugar at pagkakataon na naglalakad na mag-ina dahil nasa gitna sila ng kalsada nang nangyari ang lahat. Hindi rin nakaligtas ang dalawang biktima dahil pumailalim pa sila sa sasakyan. Iniimbestigahan na ng mga pulisya kung intensyonal ang pananagasa ng driver sa nasabing mag-ina. Higit sa 1,000 ang naitalang namatay sa nangyaring lindol kahapon sa Afghanistan. Umabot na sa 1,400 ang bilang ng mga nasawi at higit 3,000 naman ang sugatan matapos yanigin ng magnitude 6 na lindol ang ilang bahagi ng Afghanistan. Patuloy sa pagsasagawa ng rescue operations ang mga otoridad lalo na sa mga bulubunduking lugar at pati na rin sa mga remote areas. Ayon naman sa isang opisyal ng United Nations, sa pagpapatuloy umano ng rescue operations ay inaasahang dodoble pa ang bilang ng mga nasawi. Ikinamatay naman na mahigit 1,000 katao ang nangyaring landslide sa Mara Mountains sa Western Sudan. Ayon po yan sa Sudan Liberation Army. Nangyari ang landslide noong August 31 matapos ang sunod-sunod na pag-ulan sa nasabing lugar na naging dahilan ng pagkawasak ng buong komunidad ng Tarasin. Ayon pa sa ulat, isa lamang ang nakaligtas. Sinabi ni UN Deputy Humanitarian Coordinator na si Antoine Gerard na may bahagi pa ng lugar ang hindi pa nararating kung kaya't hindi pa kumpirmado ang sukat o laki ng casualties at exact death toll na nangyaring insidente. Patuloy pa rin ang investigasyon ng mga kinaukulan sa nangyaring trahedya. Isa naman ang patay habang 3 ang sugatan matapos magbanggaan sa ereng Cessna 172 at Extra Flugs Yugbao EA300 sa Fort Morgan Municipal Airport sa Colorado. Sa ulat ng Federal Aviation Administration, nagbanggaan ang 2 eroplano habang nagtatangkang lumapag sa airport. Base sa inilabas na dispatch audio ng Broadcastify, nakita ng emergency responders ang pagsiklab ng apoy at maitim na usok. Ayon naman sa Morgan County Sheriff's Office, dead on the spot ang isang sakay ng EA300 habang isinugod ang kanyang kasamahan sa ospital. Nagtamo naman ng minor injuries ang 2 lulan ng Cessna. Patuloy na iniimbestiga ng FAA at National Safety Board ang insidente. Kasalukuyan na nagpapagaling si former New York City Mayor Rudy Giuliani matapos ang isang car crash incident. Naganap ang insidente mga alas 10 ng gabi matapos masiguro ni Giuliani na nasa maayos na lagay na ang ginang na humingi sa kanya ng tulong dahil sa domestic violence. Nang makasakay sa passenger seat ang dating mayor ay tsaka ito binangga ng isa pang kotse mula sa likuran. Nagtamo ng bali sa vertebra, mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan at injury sa kanyang kaliwang braso at binti. Hindi naman ito nagsampa ng kaso laban sa 19-year-old na driver na nakabangga sa kanya na kapwa injured at wasak rin ang kotse dahil sa insidente. Inaasahan naman na makalalabas na ang dating alkalde matapos ang ilang araw ng pagpapagaling sa ospital. Ipinagtaka rin ng iilan ang naganap na insidente kay Giuliani dahil naganap ito isang araw matapos i-anunsyo ni Trump sa kanyang Truth Social account na kanyang gagawaran ng Medal of Freedom. Sa kanyang post, sinawag niyang greatest mayor si Giuliani. Hindi rin niya nilinaw kung kailan at saan niya ito formal na ibibigay. Nakilala si Giuliani bilang America's mayor dahil sa pamumunong ipinakita nito, lalo na sa hamong dinala ng Twin Tower attack o ang 9/11 noong 2001. Siya rin ang tumayong abogado ni US President Donald Trump noong 2020 para sa pag-overturn ng election result.
pasukan na para sa mga bata sa Ukraine at para makaiwas sa pag-atake ng Russia, underground na eskwelahan ang solusyon para sa mga estudyante roon. Si Rose Papa Angeles para sa report. Habang umaalingaw-ngaw ang air raid siren sa mga lansangan ng Ukraine, nagtipon ang hindi mapigil na teachers at mga estudyante. Dito, sa classrooms na gawa sa modernong supplies at safety system, sinimula nila ang unang araw ng school year. Tulad ng 6 na taong gulang na si Maria Yakunkina. Ayon sa nanay ni Maria, panatag siyang dito pag-arali ng anak. Ми очікували, звісно, яких покращення в перемовин відносно миру, відносно повернення мирного життя до України. Сподівалися на покращення, але на повністю мир ми не очікували. Повністю піти до повноцінної офлайн, так би мовити, школи ми теж не надіялися, тому що ми реалістично за реалії сьогодення, ми розуміємо повністю ситуацію, тому ми таких ілюзій не будуємо. Tulad ng maraming magulang sa Ukraine, sa kabila ng pag-asang bumuti ang kanilang kalagayan, alam nila kung ano ang realidad. Сьогодні моя дитина є першокласниця, вона пішла до першого класу підземної школи, найближчої до Північної Салтівки. Чому все ж таки я як мати наважилася на цей крок? Тому що це -3 рівня вниз, як нам сказали, вона найглибша загалом в Харкові. Тому це безпечна локація, я так вважаю. Ми зовсім не сподівалися, що таке буде можливо. Цьогоріч мені дуже хотілося, як все ж таки як батькам, аби моя дитина ходила до стін освітньої школи. Ayon sa mayor ng Kharkiv na si Igor Terekov, libo-libong mga estudyante sa Ukraine ang makakapasok ng in-person ngayong taon. Зараз пішли у школи, будуть мати можливість вчитися 17 тисяч дітей. Такого не було з початку війни. Ми побудували 7 шкіл, це справжні шкіли під землею. Крім цього, обладнали 6 станцій метрополітену, переобладнали під шкіли. І наші діти мають можливість вчитися в більш-менш безпечних умовах. Що стосується наших планів, то ми продовжуємо будівництво 3 підземних шкіл і маємо плани, щоб відкрити їх з 1 січня наступного року. Para sa mga estudyante at mga magulang, kahit pa may labanan, hindi nila tatanggihan ang oportunidad na makapag-aral. А до этого ты в садик ходила в какой-то или дома была? Нет, не ходила из-за войны. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. May 4 na mga bansa sa Africa ang mauubusan ng specialized life-saving food para sa severely malnourished children sa darating na 3 buwan. Ito ay dahil sa kakulangan ng pondo dulot ng aid cuts. Si Anna Kui para sa report. Nanganganib na ang supply ng espesyal na pagkain para sa mga batang malnourished sa Nigeria, Kenya, Somalia at South Sudan. Ito ang babala ng British-based aid group na Save the Children. Kabilang sa mga halos ubos na supply ang high-energy biscuits, peanut-based plum peanut paste at iba pang treatments na kilala bilang ready-to-use therapeutic food o RUTF. We are currently having around 77% of the pipeline for the ready-to-use therapeutic food, which is used to treat severely acute malnourished children and also pregnant and lactating women. And these will have only until October as of now that we see. These are for severe cases that without the nutrition commodity like RUTF, lives could be lost. Ayon sa ahensya, gumagamit na ng mas mahihinang panggamot para sa malnourished children ang mga klinika sa Nigeria, Kenya, Somalia at South Sudan. Sa Kenya, 2.8 million na katao ang tinamaan ng high levels of acute food insecurity mula Marso hanggang Mayo ngayong taon. Kenya has been one of the countries that have been cut quite drastically, especially when it comes to nutrition commodities, where we actually seeing the gap since the initial cut of up to 80% of what we need in nutrition commodities. Now we must remember that these communities are meant to save lives. Without these commodities, children who are severely malnourished or even moderately malnourished can actually lose lives.
Dahil sa funding cuts, mahihinto ang nutrition treatment para sa 15.6 million na tao sa 18 bansa, kabilang ang 2.3 million na severely malnourished children. Dahil sa tigil pondo ng US, may 66,000 metric tons na pagkain ang nabinbin sa warehouses ng ilang buwan. Kabilang ang may 1,100 tons ng fortified biscuits. Pumayag ang US na ibigay ang higit 600 tons ng biskwit na ito sa UN World Food Program. Pero itinapon ang halos 500 tons dahil nag-expire na ang mga ito noong isang buwan. Kamakailan sinabi ng US State Department na magbibigay ito ng $93 million para sa RUTF supplies na gagamitin para sa 800,000 na batang nagdaranas ng severe acute malnutrition sa 13 bansa. Kasama rito ang Nigeria, Sudan, Kenya at Democratic Republic of Congo. Anakui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa Chicago, USA, daan-daanan nagprotesta laban sa plano ng Trump administration na pasukin ang lungsod at pakialaman ang kapulisan nito. Si Anjo Milano po para sa karagdagang mga detalye. Workers over billionaires. Iyan ang laman ng mga karatula ng protesters sa downtown Chicago noong Lunes, Labor Day sa US. Tinututulan nila ang plano ni Pangulong Donald Trump na crime and immigration crackdowns. Gayun din ang pagsibak nito sa ilang social program sa bansa. Ayon sa mga demonstrador, ang pag-federalize ng seguridad sa Chicago ay pangmamaliit sa mga karapatang sibil. Uubusin din nila nito ang resources para sa mga paaralan, healthcare at mga manggagawa. Ayon kay Chicago Mayor Brandon Johnson, walang federal troops o militarized force na tutungtong sa Chicago. Lumagda si Brandon ng isang executive order na hindi dapat asistihan ng Chicago Police ang National Guard at iba pang federal operations. We have stood up for the interests of workers before, and we will do it again. And no matter what comes from the White House, Chicago will always be a labor town. Are you with me, Chicago? No federal troops in the city of Chicago. No militarized force in the city of Chicago. We're going to defend our democracy in the city of Chicago. We're going to protect the humanity of every single person in the city of Chicago. Ayon kay Chicago Teachers Union President Stacey Davis Gates, tutol sila sa gobyerno ng mga bilyonaryo. In Chicago, we reject a billionaire's tyranny on our city. We reject a billionaire and his cabinet of billionaires who take from Medicaid, who defund public education. Dagdag na mga demonstrador, kaguluhan ang gustong dalhin ng administrasyon sa kanilang lungsod. This man is vicious. He's violent. His actions toward people, his action toward workers is tantamount to a crisis that Americans have never seen before. I'm a veteran of the United States Army, and I'll tell you one thing. I did not go to Vietnam to come back to fight for something like this. I'm out here today for all of my retired sisters and brothers who are going to be subjected to walking, dying in the streets because of the lack of the safety net that has been eliminated by Donald Trump and his Doge group. I honestly believe Trump is trying to cause havoc here in the city of Chicago and the surrounding areas by bringing ISIS in, bringing in the National Guards and whoever else he think he can bring in. There is nothing for him to have to worry about. The police has it under control. Crime is continuously going down. Now, he says he's helping us. If he really wants to help us, then put the funds back into Chicago so that they can build, better jobs, job training, put it back into the communities so that build community centers so the people can have some place to go without hanging out on the street corners. Ang pag-aasang ito ay matapos sabihin ng mga opisyal ng Trump administrasyon na susunod na silang sasakupin ang kapulisan ng Chicago upang labanan ang krimen doon. Anjo Milano para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point.
Dalawang bombero ang nakakulong ngayon sa isang ICE detention center sa Washington State sa Estados Unidos. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Jonah Malari. Rumiresponde ang dalawang bombero sa isang wildfire nang arestuhin sila ng Immigration and Customs Enforcement agents sa Tacoma, Washington. Binisita ni Washington Representative Emily Randall ang ICE detention facility kung saan sila nakakulong. But this week in particular, I'm here because we saw an unprecedented raid on an emergency response team on the Bear Gulch Fire, also in the 6th District in Mason County by Lake Cushman. And 2 fire crews were stopped and 44 individuals were questioned and 2 were arrested. Folks who were actively involved in firefighting response. Hindi man pinayagang makapasok si Randall sa pasilidad, kinumpirma ng mga opisyal na naroon nga ang dalawang bombero. Ang mga ito ay empleyado ng kumpanyang tumutulong puksain ang 9,000-acre Bear Gulch Fire sa Olympic National Forest. Ayon kay Randall at sa abogado ng isa sa mga bombero, hindi pa rin nila nakakausap ang mga ito. This has me asking myself, why is ICE hiding folks that they detain from their member of Congress? Why are they refusing us entry? What are they trying to hide from us? What are they keeping behind closed doors? Why would they not follow the law? Samantala, ayon sa U.S. Customs and Border Protection, tinapos na ng Bureau of Land Management o BLM ang mga kontrata nila sa firefighting companies. Humingi ng tulong ang BLM sa Border Patrol para kilalanin ang 44 sa crew nila. 2 nga sa mga ito ay inaresto ng malamang iligal na naninirahan sa US. Really troubling to me this week is the unprecedented coordination between BLM and Border Patrol to raid an active response site. This 9,000-acre fire has yet to burn a home or kill anyone, but that is because of the incredible work of fire crews who are managing timber, who are cutting fire breaks to ensure that the fire doesn't spread into more populated areas. Nagsimula ang wildfire noong July 6 at na-contain na sa 13% noong Sabado. Ayon sa Department of Homeland Security, taga-suporta lamang ang papel ng 2 bombero at hindi tuwirang umaapula ng sunog nang kilalanin sila ng Border Patrol agents. Ito naman ang tanong ni Randall. It has been the federal practice to not raid an emergency response. I think we have to keep asking questions of this administration. Why was BLM coordinating with Border Patrol? Why were they showing up on an emergency facility? Why are they asking for identification of folks on a fire crew? Jonah Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagpabala naman ang U.S. Transportation Department na iipitin nito ang federal funding ng 3 estado kung hindi nito ipatutupad ang English proficiency requirements para sa commercial truck drivers. Si Jane Catherine Gregorio po para sa follow-up report. Posibleng maantala ang pagpapalabas ng halos $50 million na federal funding kung magmamatigas ang ilang estado sa hindi pagpapatupad ng truck driver English proficiency rules. Sinabi ni U.S. Transportation Secretary Sean Duffy na bibigyan niya ang 30 araw ang mga estadong ito para mag-comply. We are going to give these states 30 days to come into compliance with truck drivers speaking proficiently the English language, or we're going to look at federal funding that they receive under the Motor Carrier Safety Assistance Program. Tinukoy ni Duffy ang 3 states na hindi pa sumusunod sa utos ng Pangulo. We at DOT and federal motor carriers, we are not going to tolerate states that don't comply with the rules that come from this department. And so we are going to, first of all, we've identified several states that have not been in compliance. That would be Washington, California, and New Mexico. Those are the three states that have not complied with this rule. Paliwanag ng opisyal,
Kailangan tiyakin na nakakaintindi ng road signs ang lahat ng mga nagmamaneho, lalo na ang nagmamaneho ng malaking truck. This is not, just to be clear, this is not just about saying we have some obscure rule that we want them to comply with, that truck drivers speak English proficiently. This is about keeping people safe on the road. Your families, your kids, your spouses, your loved ones, your friends, we all use the roadway. And we need to make sure that those who are driving big rigs, semis, can understand the road signs, that they've been well trained, and that when they're pulled over by law enforcement, they're stopped by law enforcement, or there's a crash and law enforcement responds, they can effectively communicate what they have on their rig. There might be a history that they have to be able to communicate to law enforcement when they're pulled over or there's an accident. And if they can't do that, that creates a significant issue for the traveling public. And so this is step one. Ito anya ay para sa kaligtasan ng publiko. Jane Catherine Gregorio sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Tinalo ni world number 23 Naomi Osaka ang defending US Open champion na si Coco Gauff. Republic. I think like for me the main what I want to take away from this tournament is just smiling and having fun. And I know in my first round I was too nervous to smile, and my match against Kasatkina I was just really not smiley at all. So going into this match, I just wanted to be grateful. And yeah, I mean, she's one of the best players in the world. And for me, honestly, I have the most fun when I play against the best players. Tuluyan nang bumabalik sa full-time boxing si Hall of Famer Manny Pacquiao. Ito ang ibinunyag ni MP Promotions Head Sean Gibbons kung saan bukod sa pagiging boxer ay gagawa rin umano ito ng TV program na magsusulong ng boxing sa Estados Unidos. Inaasahan din na makakaharap ng 46 anyos sa si Pacquiao si WBA welterweight champion Rolly Romero na maaaring ganapin sa Las Vegas sa buwan ng Disyembre. Ang 29 anyos na si Romero na ring professional boxer noong 2016 ay mayroong record na 17 panalo at 2 talo na mayroon namang 13 knockouts. Maguguritang noong July ay nagresulta sa draw ang laban ni Pacquiao kay WBC titleist Mario Barrios kung saan sinabi ni Gibbons na hindi na nila prioridad ang magkaroon pa ng rematch. Pinarangalan ang BINI ng Female Group of the Year Award sa ginanap na Second Jupiter Music Awards sa Jakarta, Indonesia. Sa walang sawang pagsuporta ng Blooms, matagumpay nilang tinanggap ang parangal na ito kasabay ng kanilang pagdomina sa iba pang kaparehas na kategorya. Kasama nila mga kilalang K-pop groups gaya ng La Seraphim, aespa, New Jeans, ITZY, Baby Monster at marami pang iba. Maliban sa napanalunang kategorya, nanomina rin ang BINI para sa parangal na Album of the Year for BINIverse, Collaboration of the Year para sa kanilang Cherry on Top remix featuring Indonesian singers and songwriter Agnes Mo, kasama ng Music Video of the Year at Song of the Year para sa parehas na kanta. Patuloy ang pagdomina ng Nation's girl group na BINI sa world stage kasabay ng walang sawang pagsuporta ng mga Blooms mula sa kanilang mini-events hanggang sa kanilang worldwide performances. Sinisigaw ng mga Blooms ang kanilang mga pangalan hindi lamang sa Luzon, Visayas at Mindanao kundi sa buong daigdig. Samahan rin natin ang pagbabalik ng BINI sa Philippine Arena para sa kanilang gaganapin na BINI-fied year-end party celebration sa November 29. At narito kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores at ito ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.